Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest update ng bagyong si Inday. Ito po ang update na yung Webes, ikawalo ng buwan ng September 2022. At ito po ang Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Aboitiz Power and Naga College Foundation. Nandito pa tayo nag-record mula sa Naga City, Camarines Sur, Philippines para sa latest sa bagyong ito. At ito po na yun ang pinaka-latest update ng GrabSat na inisyu natin kaninang umaga. Wala pa po ditong international name nung tayo gumawa nitong update. But kasalukuyan, binigyan na po ito ng Japan Meteorological Agency bilang MUIFA. Yan po yung international name niya. Ka-namesake niya po yung bagyo ng 2004, si Unding, na yun yung bagyong bumalik at naglandfall sa Naga City noong November 19, 2004. Since hindi naman po siya pumasa sa pagretiro dahil po hindi masyado yung damage, hindi masyado yung deaths. So, ginagamit pa rin hanggang ngayon ng Typhoon Committee ng United Nations World Meteorological Organization. So, MUIFA stands. At nakikita po natin ngayon na itong bagyong si MUIFA o Inday ay kasalukuyan nasa tropical storm classification at mabagal na yung kumikilos pakanluran pagkatapos siyang sumubsob o nag-dive towards the southwest mula po dito, okay, sa medyo mataas na lugar. So ito po ay biglang bumaba na po dito sa area na ito at kasalukuyan po nasa 1,053 kilometro sa silangan po ng Palanan Bay Isabela at ito po ay nagsisimula na yung kumilos ng pakanluran sa bilis na 13 kilometro bawat oras at ito po ay inaasahan mag-change pa rin ang kanyang paggalaw patungong hilagang kanluran sa general na direksyon po ng Southern Islands of Japan, particularly sa may Miyako at Iyama Island group. So ito po yung same islands na dinaanan lang ng recent na bagyong si Henry, si bagyong Hinamnor as used internationally at nagbigay po ito ng damage sa area na ito. And also, naging grabe po ang widespread damages po dito sa may South Korea, lalo na po sa may Jeju Resort Island nila at sa Busan. So, yan po ang naging epekto po ng bagyo. Grabe pong epekto sa katimugang bagyo po ng South Korea. At ito na naman po, isang bagyo, si Inday. Ang direksyon niya po ay mukhang same path. Okay? Dahil po nandyan pa rin yung mga high pressure systems, yung ridging na nagpupush sa kanya kung saan siya pupunta na yung buwan po ng September. Ang Pilipinas po, all clear tayo. Wala tayong masyadong threat po dito sa bagyo. Although kung nandito kayo sa may North Philippine Sea, medyo maalon po ang karagatan. At yung kanyang extension lang po, yung pinakadulo, yung tinatawag nating trough, ay magbibigay po ng mga localized thunderstorms sa Kabikulan at Eastern Visayas sa loob ng 2 araw. At gayon din po sa ibang bahagi po ng Luzon, kapag umakyat na po ito, papunta sa area po ng Southern Islands of Japan. Nagugulat kayo, bakit walang habagat? Usually, pag may bagyo, lumalakas yung habagat, nakakoncentrate po siya sa isang low pressure system dito po sa may Indochina, Cambodia, Laos area. So, doon po siya pumupunta at medyo nagkakaroon po ng break dito sa ating bansa. Okay, wala masyadong hangin. Ang habagat ay napaka-kalmado na yon. And mostly mga localized thunderstorms po ang pwedeng maganap dito sa may Maropa, Visayas at Mindanao. While si Inday ay doon lang po malapit sa kanyang sentro habang ito po ay inaasahan dadaan na naman po sa Yayama at Miyako Islands. Okay? So, babantayin rin po natin for possible effect ng mga outer bands niya dito sa may Batanes, Babuing Cubao Islands. So, may mga possibility na baka magkaroon ng wind signal number 1. So, depende na po sa laki ng sirkulasyon o sa liit ng sirkulasyon itong bagyong si Inday. Okay? At kung titingnan natin yung tracking natin kagabi, walang pagbabago, same pa rin. Dito siya dadaan in between Okinawa at Miyako-jima. Sa darating pong weekend, probably sa Linggo o sa Lunes, dadaan po siya dyan. And habang siya dumadaan dyan, lalabas na po siya ng Philippine Area of Responsibility. Okay? At ito po yung ating fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. At nakikita po natin dito ang medyo katamtaman na sirkulasyon
nitong bagyong si Inday, at kasalukuyan pong gumikilos ng 13 kilometros o 13 kilometro bawat oras patungong sa kanluran. At kung titingnan natin yung zoom in satellite animation, so nakita po ninyo dyan ang sirkulasyon ng bagyong si Inday. At yung epekto po ng trough dito po sa Eastern Visayas. Sa Bicol, may mga ibang portions lamang po. But for the next 2 days ay magkakaroon rin ng mga thunderstorms sa Kabikulan, lalo na sa hapon o gabi, dahil po sa extension mula sa bagyong si Inday. Ito po yung zoom in satellite animation. So nakikita po ninyo ang unting-unting pag-organize itong bagyong ito. At mga localized thunderstorms ay patuloy pa rin nagmamayagpag sa malaking bahagi po ng Luzon, lalo po sa mga bulubundukin po ng Sierra Madre, Cordillera, dito rin po sa may Zambales Mountains, at pwede rin umawat po sa northern portions ng Metro Manila. Dito rin po sa may Eastern Visayas, ibang portions po ng Kabisayaan, Palawan, dito rin po sa Mindanao, may mga chances po of isolated rain showers and thunderstorms sa loob ng 5 araw mula na yon hanggang sa darating pong weekend. So ito po yung tracking ng lahat ng Asian agencies, walang pagbabago. They all agree na dadaan po ito sa may Miyakojima sa darating pong 4 to 5 days from now. So that will be Monday or Sunday. Okay. At ito naman po ang track ng global models. Walang pagbabago. Walang track na pupuntang Pilipinas. So medyo okay tayo dito. Okay. At pagdating naman po sa inaasahan pong mga pag-ulan, lalo na sa hapon ng gabi, sa susunod na 3 araw, hanggang sa araw po ito ng Sabado, inaasahan po natin mga thunderstorms ay patuloy pa rin sa dito po sa Kabikulan at Eastern Visayas dahil po sa trough ni Inday. At dito rin po sa Metro Manila, Southern Tagalog Provinces, Calabarzon, gitnang Luzon at ibang portions po ng katimugang hilagang Luzon ay may mga chances po of localized thunderstorms due to local heating, local convection, at kasama din po yung tinatawag nating trough o extension mula sa bagyong si Inday. Ang area po ng Busuanga, Northern Palawan, okay, Mindoro, Panay, Negros, Bohol, ay magkakaroon rin mga localized thunderstorms. Hapon-hapon lang po ito or noontime or evening, depende kung kailan siya magsimulang mag-form. And dito rin po sa may Mindanao, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, may mga chances po of afternoon or evening rain showers and thunderstorms. Okay, so yan po ang pinaka-latest natin ngayong araw po ng Huwebes. And we will give you more updates bukas po, Biyernes, kung nasaan na po ang pinaka-informasyon o pinaka-latest na info ng bagyong si Inday with the international name Moifa. At mula sa Typhoon 2000, ito ulit si Mike Padro magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeTheWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.